Picture na kayo, baby girl. Ayun, sikat yan, sikat yan. Oo nga. Add mo ko, makikita mo mga followers yan dyan. Mga 15 million yung followers yan. Daig pa yan si Catherine Bernardo. Ayan. Actually, may level sila sa akin. Kaso, mas maangat ako. Ayun na mga friends, tapos na po kami sa Paeng Falls. Pauwi na po kami. Dito tayo sa mga. Hindi po. Siya daw po tayo. Ito lang yung sikat na vlogger na walang ano. Ayaw mong gawin. Oo nga eh. Oh. Be, pa-picture kayo, be. You don't know me? Me too. I don't know myself. May magsusundo ba tayo sa atin? Ha?